Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. So right now, ang gagawin natin is mag-change oil tayo ng ating Airblade 150. So if this is your first time here on my channel, just don't forget to hit like and subscribe and that notification bell icon para updated tayo sa ating mga upcoming tutorials and videos. Alright, so mga gagamitin nating tools for today para ma-change oil yung Airblade 150 natin is, of course, first yung oil. So ito is Shell Advance 5w-40 na 100% synthetic oil. The next is yung lalagyan natin ng used oil, pangsala natin. Then number 12 na wrench, pantanggal ng bolt. And then kailangan din natin ng measuring cup kasi yung oil na nabili natin is 1 liter. Ayan, diba? Si Airblade, ang kailangan niya lang is 800 ml. So, magbabawas pa tayo ng 200 ml bago natin isalin siya dun sa engine ni Airblade mismo. Alright, so let's do this. So, para matanggal natin yung used oil ni Airblade, kailangan nating alisin, syempre, yung drain bolt, which is ayan. So, ito yon guys. Tatanggalin natin yan. And then pag tumutulo na yun lang is make sure na nakasahod na yung drain pan natin, no, na gagamitin. Also, para tumulo siya completely, we need to remove this one. Okay? Kasi dyan din natin ilalagay yung bagong oil. Ayan, so hayaan lang natin muna siyang tumulog guys, no, for a long time. So ayan, para ma-drain completely yung laman or yung previous na used oil. So pag ganyan guys, akala nyo wala na siyang tumutulo, tagilid nyo lang ng konti yung Airblade nyo. Ayan, may tutulo pa ulit yan. Ayan, so pag completely drain na siya guys, and wala na talagang tumutulo kahit tinagilid nyo ng AB, alisin nyo lang yung oil pan. Then punasan nyo lang yung drain or yung butas kung saan nag-drain yung langis. Asan nyo lang siya para malinis. Then same goes with yun sa bolt kanina. Yan. Punasan nyo lang din siya. After nyan, pwede na natin itong ibalik. Then wag nyo munang higpitan. Hand tighten nyo lang. Balik nyo lang gamit yung kamay nyo. Hand tighten lang. Then maglalagay na tayo ng replacement or yung bago nating oil. Yan. So pag nabalik nyo na yung screw or yung bolt dun sa ilalim, so hand tighten pa lang siya, mamaya na natin siya hihigpitan kapag nailagay na natin yung bagong oil. So then magsusukat muna tayo ng 800 ml or alisin natin yung 200 ml dito kasi 800 ml lang yung kailangan ni Airblade. So naalis na natin guys, no, yung 200 ml dun sa ating 1 liter na Shell Advance 5w-40 fully synthetic oil. So sasalin na natin siya ngayon dun sa ating engine. So syempre gagamit tayo ng embudo. So ito ay lumang face shield lang, so ginawa ko lang siyang embudo, no. So yun, so make sure pasok natin siya dyan. Then salin na natin yung bagong oil. So dahan-dahan lang para make sure na hindi siya matatapon. Ayan, pag naisali na natin lahat yung oil or yung bagong oil dun sa ating engine, kunin natin yung dipstick or yung oil fill cap. Ayan, punasan muna natin siya. Make sure na wala ng oil and kahit anong dumi. Okay? Para ma-check natin if sakto lang yung dami nung nailagay natin na oil dun sa ating Airblade 150. So,
Sasawsaw lang natin siya, hindi natin siya i-screw, sawsaw nyo lang, yan, ganyan. Then kunin nyo lang, then check nyo yung level ng oil kung tama na. Okay, so dip nyo lang, huwag nyo gagalawin, then check nyo lang, tama. Ayan. So pag nandun siya sa upper level, between siya nung upper and lower level, ibig sabihin tama na yung okay na yung engine oil natin, swak na siya. Then pwede na natin itong i-close. Ayan, untighten nyo lang din. Then pwede na nating lagyan, isara ng ayos yung drain bolt na nasa ilalim ng Airblade 150. Okay, so yun lang guys. So if you do have any questions, just don't forget to comment down below, and just don't forget to hit that notification bell icon and subscribe here on my channel para updated tayo sa ating mga upcoming tutorials and videos. See you on my next video.